Gil Puyat Avenue o Buendia, tinataasan ang kalsada? This is TekManila Digital Broadcasting Network. Subscribe now. Magandang araw sa inyong lahat. Sa videong ito ay makikita natin na kasalukuyang under construction ang Gil Puyat Avenue o mas kilala sa tawag na Buendia. Ang ating video ay magsisimula sa may Osmeña Highway hanggang LRT Taft Avenue Station. Sa kasalukuyan ay one-way muna ang daloy ng trapiko. Kapansin-pansin sa proyektong ito ang pagtataas ng level ng kalsada at paglalagay ng mas maayos na drainage system upang maiwasan ang pagbaha sa lugar na ito. Sa nakakaalam kung gaano kataas yung adjustment sa height ng kalsada, please mag-comment lamang po sa comment section. Maraming salamat.